special na ito yan. Mami, kaya waray na ito sardinas. Oh, di ba? Kinbalyuan na ito ni Governor. Parang kang muna ng sunod na. Corned beef. Oh, di ba? Papakan natin ang trophy, Governor Ito Video. And of course, this time, mahataga na yung mga iyoy na kanta. Okay naman? Okay, Pagpamotro! Play music. Okay, may nanili mga single.
kay mama. Salamat ha, ano pag-upod. 0975-149-1436. Ha? May katap number. Send na lang Gcash ha. Salamat din yung Roche sa akin eh. Ano yung mga additional food pa. Ayan. Pagpapay na rin, iba na kayo Jessa. Thank you so much. Basta ba? Ay, matawag ko eh. Basta ba? Sige, para lang natin mga